Oh, ano yun? Oh, anong gusto yan, ha? Anong gusto niyo ng Minchi? Ay, lagi ko, lagi. Oh, dito ng pagkain nyo, di ba? Oh, yan. Wow, charap-charap. Ano yun? Ang ginagawa mo dyan? Ano yun? Adoy, adoy. Adoy, ang buntot. Aroy, pastilan. Oh, sige na. Yay! Salmon. Oh, sorry. Oh, salmon. Ang pagkain nyo. May pagkain na naman kayo. 10 days. Ang paborito nilang pagkain. Aozi. Salmon and beef flavor. And salmon and chicken flavor. Diba, Minchi? You like it, Minchi? You like it? You like it, Minchi? Minchi? Lucky loves it. And Minchi loves it too, right?